Hey guys! Welcome back again. So for today's vlog, we are going to Kamay ni Jesus. Kaya lang guys, maulan. Maulan guys ang aming gala ngayon. Ayan. Pero punta pa rin kami guys. So see you in Kamay ni Jesus. Let's go! Ayan guys. So, papunta kami ng Kamay ni Jesus. Kaya lang guys, maulan. The weather is not cooperating. The weather is not cooperating because the weather is bad weather. Bad weather. Oh no! Hello! Wow, the sexy. The sexy girl, Sasa girl. Sayang nga yan, Teams. Teams nga siya. Sa Sana pagdating natin doon, hindi na maulan. doon ang gagaling ang ulan. Doon napakadaming ulan. Doon napakadami. Hindi ka sabi sa iyo. Doon ay hindi na ulan dito. Doon eh, ano na. Ay maulan. Sabi ko sa iyo. Ay, maliligo ako ng ulan doon. Magpapa ako. Naku kung nandun pa isa ni mga kasama natin sa picturean si Father Angie kung nabubuhay. Ay, nako. Father Angie, the singing priest. Sana huminto na mamaya. Kahit saglit lang siyang huminto. Father Angie, yung pugi. Kami dito sa Kamay ni Jesus. Napapakot na ako din natin, pay parking nga eh. Maulan. Bongga. Amoy. Pila-pila. Huwag mo ako kilain. Maulan guys. Doon. Ayok yan. Pasan na si Tita Ens? Nawawala kami guys. Saan tayo pupunta Tita? Tapos paikot. Picture tayo mamaya. So, nandito na kami guys sa Kamay ni Jesus. Maulan guys, bumabagyo dito. Ayan. Yung payong lilipare. Yung payong lilipare. Masisira na yung payong. Okay. Wow, Masisira. asa dito tayo. Kung may labas, ganyan din eh. Masisira. Dito. Picture tayo dito. Ganda oh. Picture tayo. Dati wala yan eh. Pupanta pa tayo doon sa simbahan. So magsisimba muna kami guys. Patapos na. Magbabawas muna kami ng kasalanan. Sabay tao. Maliit ang ating kasalanan. Magbabawas muna kayo ng kasalanan. So nahirapan ako. Dami kong bit-bit. Patayin ko na nga tong payong. Oo, wala na. So nawawala kami guys. Hindi namin alam kung saan yung entrance. Entrance ng simbahan. Eh, sa itaas may ano eh. Teka tayo magtanong. Oo nga. Baka naman doon Tita. Ay baka naman doon.
Hindi yan, iba yan sa Pastor. Nawawala talaga kami. Hindi namin alam yung entrance. Para kaming syunga. Ayan guys. Umaulan na. Baba. Dahil ito dati pagpapakabay ito. Ay, di alam ko isang bahay ito. Andito yung speaker. Tanong natin. Tanong natin. Dali naman ito sa papunta loob ng simbahan. Simbahan? Oo. Dahil yung simbahan niya yun. Nandun na po sa Ah, Thank you na ito ng pastorial para nagamit ko sa sarili. Akin kayo? Akin tayo? Wala. ayan guys. Parang gusto kong akyatin yan. Pumasok ka na kaya Ate Reg para Kaya natin yan, kaya. kaya natin akyatin yan. May missing ka na dyan. Kahit bumabagyo, kahit bumabagyo guys, nandito kami sa kamay ni Jesus. Wish mo. Pero wala akong coin. Dito tayo sa gilid kasi may mga dumadaan. Hanap ako ng coins. Ayun. Hindi pala 5. Banching. Pwede na dito. Nagkapote na lang sana tayo. Nagkapote na lang sana tayo. So mag-wishing muna kami guys. No wish list. Let's go. Akyat tayo sa taas. Maulan. Nabagyo. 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 Nabagyo dito sa saan to? Lukban no tita? Lukban po. So akyat tayo dun sa taas. Daming tao. Puro tayong Ilang steps? Kaya mo sabi na kinain. Pakya. Binabagyo. Daming tao. Saan ba? So yun guys. Daming umaakyat sa taas. Kahit maulan. Kahit bumabagyo. Walang bagyo-bagyo pagka pag-akyat dito sa kamay ni Jesus. Yung payong ko talaga lumilipad. Tingnan mo yung yung apakan. Baka mamaya madulas ka.
Wow. Wow. Puro wow. Picture ka dito. Picture ang dito. Ayaw ko, huwag na. Ayaw mo? So, akyat na tayo. Ito tayo. Nakakapagod pala akyat. Dito pa lang, di ba nakakasati pag Nasa second layer pa lang kami. Ay, wait lang. Tandaan po. Thank you. Oh, dapat sa'yo medyo ba dyan? Putal. So, yun guys. Dininig na yung panalangin namin na umaraw. Kasi kanina, pupunta namin dito, ang lakas ng ulan. So, ayan, umaraw na siya. Bongga. Basta may faith ka. Yes. If you have faith, aray ko, if you have faith, matutupad. Diba? Oh, umaraw na siya. Mataas. Ayun o, iyan si Nag-iisa? Nag-iisa sa pinto. Kaya lang, problema natin, hindi tayo nag-sunblock. O, dito pa. City Times. Talaga yan. Mapit na. Uh-oh. Ginawang photograph. Ginawang videograph. Oh, dyan na. Okay na. Oh. So, nakailang step na tayo, tita? Aba, hindi ako nagbilang. Hindi ako nagbilang. Pero nakailang ganun na tayo? Pang-apat na to, no? Papa. 1, 2. Medyo may lapit. Pang-apat na siya. Kasi ilagat natin. Yung una kita lang. Dito tayo mag-picture. Tapusin natin sila. Ayan. So, sa fifth level. Level 5. Level 5. Pakyat na sa level 5. Wait kong init. Ayan na guys, malapit na kami sa tuktok. Ayan, malapit na kami dun sa tuktok. Ayan, let's go na para matapos ng ating excursion. Oh, ito na yung final. Ayan guys, ganda sa kamay ni Jesus. At least nakapunta na kami dito guys sa Lukban, Quezon. Kapagod nga lang makyat, diba? So yun guys, pababa na.
Yung pala isdaan sa Lukban. We're done. So goodbye, kamay ni Jesus. Huli ba sa kanin tayo? Pababa na. Hindi tayo nakakain. Ang tanong ng aking kapatid kumain. Yun. Sige, hawakan mo ako. So, anong experience mo umakyat dito, Terence? Ano lang tayo kumain sa paano? Nasaan na pala ka? Ay, pwede. Para may makapag-picture tayo sa aeroplanong bumagsak. Ayan na naman sa ulan. Buti na lang tapos na tayo. Let's go. Takbo! Ayan na sa ulan. Ay, tagasang ka? Uy, dalahan nyo. Okay ka? Hi. Nahiya. Kapit na kapit. Ayan na ang ulan, guys. So, buti na lang. Pababa na kami bago babagsak na naman yung ulan. Kaming tayo. Bigyan talaga. Oo. So, pinagbigyan kami, guys. Ngayon tapos na. Ulan na ulit. So, see you na lang. Maglalans na lang kami dun sa palaisdaan sa may bumagsak na aeroplano daw. Doon na kami maglalunch. So, ang oras na. Magwawan na. Hindi pa kami naglalunch. So, saan na kayo? Let's go. So, yun guys. Update yun na lang ulit later. Bye-bye. Pauwi na. Ayan, bumagyo na guys. Ang lakas na ng ulan, no? Tita, where are you? Ayan na ang ulan. Tanggalin ko na yung shade ko kasi mulan na guys. Ayaw. Wait nga. Ayan ang ulan. Basta ng camera. So, let's go. So, hindi na ako magpapayong guys. Kasi, pag magpayong ako, lilipa rin yung payong. Malakas yung hangin. Pababa na kami guys. Ayan ang ulan. Basang-basa na. Si Ate Reg, nauna na. Hi Ate Reg. Lakas lang hangin. Bumabagyo. Lakas lang hangin. So, welcome! Andito na tayo sa exit. Exit. Ayan. So, may Adan at Eva. Ayan. May elephant. May zebra dun guys. Ayan, may mga elepante. Zebra. Picture tayo dito. Saan? Ay, may fountain sa harap. Nasa bilihan ng ano, tawag dito. So yun guys, tapos na kami nagsimba. Tapos na rin namin nakyat yung kamay ni Jesus doon sa tuktok guys. So pauwi na kami. Punta na kami sa Kamayan. Doon na kami magla-lunch guys. Doon sa may bumagsak na aeroplano. So see you and update yun na lang ulit later guys. Ayan guys, so at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, share, and subscribe. Ayan, pag-sampal lang po lang button at hilahin na ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So see you in my next video guys. Ayan.